Tama kinig tanong mga yung si Potro lalawiin. Ba yung talawan. At timing nga ay pagilida yung naon-nawakan. Sa katayad na kuwan. Tama kinig nyo. Mantay niya. Kung bubuyain ka, kaya pagilida yan na yung ka kuwan. Kaya kanda video ya. Kami alala kita banyak orang ngira ini like kedua. Lagi